Hello everyone, this is JOYCE and welcome to my channel. This look is inspired by JOYCE PRING, and if you want to know how I did this look, just keep on watching. Ito ang face ko without makeup para ma-compare na din natin ang before and after. And naglagay na rin ako ng moisturizer. Ang first step ay sprayan ko ang face ko nitong glycerin plus water na dupe daw for MAC Fix Plus. At napanood ko lamang siya sa isang YouTuber. Ang next naman ay primer at gagamitin ko itong No Shine Mattifier by Quick Effects. Tamang-tama to sa mga estudyante katulad ko na wala pa pabili ng mamahaling primer. 99 pesos lang siya sa may Watsons. Ang gagamitin ko naman para sa foundation ay itong L'Oreal Infallible na 24 Hours Stay Fresh Foundation. Ang gagamitin ko ay damp sponge para ma-sink in siya sa face ko at ma-blend na maayos. Mukha lang siya maputi pero hindi. And by the way, I'm in the shade 140 Golden Beige. Siyempre, huwag natin kalimutan yung neck natin. Ipantay natin yung kulay niya sa ating mukha. For the concealer, gagamitin ko itong San High Definition in the shade Olive. Ang gagamitin ko pang blend ay yung same sponge na ginamit ko kanina nung nag-foundation ako. So, mag-bake ako. Gagamitin ko itong Daily Spell Magic Powder by Bench in the shade Natural. Napanood ko kasi yung review ni Georgia Revolution nitong magic powder nito at kinumpare niya ito sa Nichido na final powder. For my eyebrows naman, gagamit ako nitong pomade na deep brown or chocolate ang shade. As you can see, pinaka-line ko muna yung pinaka-shape ng kilay ko. Tapos para i-fill yung kilay ko, gagamit ako nitong eyebrow powder. Sa inner part ng kilay ko, mag-a-apply ako ng lighter shade. Simula naman sa gitna hanggang doon ng part ng kilay ko, mag-apply ako ng darker shade para sa ombre effect. And then, gagamit ako ng spoolie para i-brush siya and para maging mukhang natural. Para makuha natin yung desired shape ng eyebrows natin, gagamit ako ng concealer. Yan ulit yung San High Definition. Binlend ko na lang siya using this concealer brush. So, hindi siya nag-focus. Pero ito ang pasasat ko ng eyebrows ko. Itong Curline Brow Gel in the shade Chocolate. Grabe itong product na to. Kaya light lang dapat yung pagkakahawak mo at pagkaka-apply mo. Kasi kapag sumobra siya, magmumukha kang Angry Bird. For the eye makeup, gagamitin ko itong Brown by Ever Bilena. So, nag-spray ako ng water plus glycerin kasi hindi masyadong pigmented yung product. Para sa transition color, mag-a-apply lang ako ng brown na parang may pagka-pink na shade. Ang next naman ay itong Bohem Chic by NYX. Nag-apply ako ng lighter shade ng brown dito sa may outer corner ng aking eyes and sa crease. Tapos, medyo dark brown naman para sa smoky effect. Tapos, ayan, blend lang natin siya para maganda. Tapos, i-apply lang natin yung lahat ng in-apply natin sa may lower lash line. So, fan tayo ni Ever Bilena. Kaya, gagamit ako ng eyeshadow, 5 shades in Sunset Cafe. Maglagay lang tayo na shimmer na shade dun sa gitnang part ng ating eyes. And then, blend lang natin ulit siya. Then, done. Gamit lang tayo nitong eyeliner pencil from Shawil. Next is gagamitin ko itong Idol na liquid eyeliner in black. So nakikita nyo sa gitna akong part nagsimula kasi hindi ako sanay sa ganitong type ng brush. Kaya ko ay pen. And in short, hindi talaga ako magaling mag-liquid eyeliner. Gamit tayo ng curler para i-curl lang ating lashes. Hindi ko napakita yung product pero may bilhin siya na Hyper Curl Mascara. Lagyan din natin yung lower lash line para magkabuhay naman siya. Maglalagay naman ako ng false eyelashes. Itong Taiwan Lashes in 217.
Di ako magaling maglagay nitong eyelashes, pero pag sa iba kaya ko, kaya hindi ko na lang pinakita. So yan, i-blend na natin yung binake natin ng kay Tagal-Tagal. Para sa contour, gagamitin ko yung EB Advanced Blush Duo in Golden Goddess. Everbelen na ano na. Akala mo sikat para makilala ng Everbelen. Siyempre, hindi naman tayo pinagpala ng magandang at matapos na ilong. Kaya sa contour na lang tayo aasa best. Ang next naman ay blush, dun din sa same palette ng Everbelen. Ang next naman ay highlighter, siyempre. Para masilaw sila sa mukha mo at mapabili sila ng salamin sa ThriftFindsPH_ sa Instagram. Next naman. Siyempre, huwag na kakalimutan ang brow bone. For my lips, gagamitin ko ang Everbelen in the shade Mirrored Mocha para lips but better lang. So, para naman iset natin yung face natin, gagamitin ko tong Everbelen ulit na BB Compact in the shade Oriental. Gamitin ulit natin yung water plus glycerin para maging setting spray natin at tumagal ang ating makeup. And so, we are done. Na-achieve na natin ang JOYCE Spring look. Siyempre, wala makakatalo sa JOYCE. Pero kung nagustuhan nyo itong look na to, don't forget to like it and subscribe to my channel and comment down below kung may gusto kayong pagawa sa akin. Till next time, thank you!